Papaniod ko ta sa atong mga trabahante dire oh. Welcome to Farmers Vlog Bisaya niya. Maraway hugason kayo guys, ngayon ninyo na kita ninyo. Humba among sudan na humba. Kami bas bisita rin si Kunsi. Ay Kunsi. Oh, mermer. Oh, mo niya mga tao diyo. Napapanood to me. Okay. Anong ulam, boss? Humba. Humba daw, humba. Ito rin, oh. Ito yung humba rin. Ito yung bisita namin, anak ni Kunsi. Hindi daw siya marunong magkamay. Itong isa, pinakamalupit. Shout out si Yuki! Tingnan nyo guys, anong ginawa? Anong, mayroon bang ulam kay? Mayroon ba daw? Shout out sa jowa nito. Ito. Si Loy. So guys, medyo marami-rami na rin yung itik namin no, pato. Ito. Diyan o. The king, come here! Oh no! Dito kami kumain sa labas kasi mahangin. Sobrang lamig ng hangin dito. Labas. Oh, ganito. Pagtapos kumain, ginatong ginawa oh. Tinapon agad. Oh, ganyan. Pinakain agad oh. Ito. Oh, ang bagol, hugasan nyo lang. Oh, bagol challenge. At saka yung bunny challenge namin oh. Ito. Oh, salamat sa pag-watching guys. Thank you.